So, magandang araw na naman sa inyo mga kalapatids. Welcome po sa Brigania TV for today video. Yun nga mga kalapatids, update muna tayo sa ating mga inakay, sa mga bagong inakay natin, Kasi lahat ng mga breeders natin, halos lahat ng mga breeders natin is nag-isaan na. Halos sabay-sabay silang nabisa, So, kung gusto nyo samahan, kung gusto nyo makita, let's go! So, yun nga mga kalapatids, update muna tayo dito sa ating mga breeder na meron ng mga inakay, And then dito rin sa taas, meron na rin mga inakay. Halos lahat sila halos sabay-sabay silang namisa, So, tingnan natin. Kung gusto niyo makita, harap lang yung camera, mga kalapatids, Tingnan natin dito kung meron ng inakay. Yun mga kalapatids. Ay, dalawa na pala mga kalapatids. Tingnan natin ang bote. Lapit natin na makita nyo, Yan. So, yun. Nandito yung inakay nila is dalawa. Ayun. Ayun. Yun. Nakita nyo, yan. Yan yung hen, nandun, yung kak naman. Yun. So, kabalik natin. And then dito naman tayo sa isang breeder na merong inakay. Wala pa. Pero kung kailan sila mangingitlog, Dito, itlog pa lang. Yan, naglilimlim. Dito mga kalapatids. Yan. Singat yung camera, Buksan natin mga kalapatids. Hindi nilapit natin ng konti. Kasi ganun, makita nyo mabuti, Yun. Nakikita nyo mga kalapatids yan, dalawa, Yan, Ito. Dalawa. Yan. Mga bago. Isa, Kita nyo naman halos parehas yung mga laki nila, So, babalikan natin. Yan. Dito naman tayo sa may bandang sa taas, Ngayon mga kalapatids, dito naman. Yan. Yun, Dalawa din ang nilakay nila, Yan. Yan. Kahapon, itong isa is itlog pa lang, Itong isa is itlog pa lang itong isa. Nung nakita ko, yung itlog is dito nakalagay na. Yan dito. Sa ilalim. Akala ko, hindi na mapipisa. Ginawa ko, meron lamang na inakay. And then binuksan ko na ng konti. And then binalik ko dyan. So ngayon, pisa na. Buti naman is hindi nila pinatay yung inakay nila, So yan na sila. Pisa na. Yan. Hen. And then kak. Basra. Nalak sila ng basra. Yan. Ito ay anak ng Chilbaut. And then basra. Yan mga kalapatids, And then dito naman tayo sa baba. Tingnan natin. So yun mga kalapatids. Yan. Ito yung ating Chilbaut. Yan. Kita nyo naman. Gandang ibon yan. Mga kalapatids. So yung ilaki nila is kinuha ko na, Ako na lang yung nagpapasubo sa inakay nila. Kasi nga, hindi sila ganun kalakas magpasubo. Kasi nga lang inakay. So ginawa ko lang, ako lang nagpasubo. Yan. Balikan natin. And then, dito naman. Yan. Ito. Meron din silang inakay dalawa. Kinuha ko na rin kasi nga kabaliktaran, Yan. Sa lakas itong magsubo, itong hen, siya naman yung payat. Yan. Sa dami ng patataan minilagay ko dito, puno to. Puno. Ubus nila lahat. And then, maya-maya paghawak ko sa kanya is wala lang laman yung kanyang butsi. Yan.
So ngayon, payat na payat siya ngayon. Kaya kinuha ko yung kanyang kinakay. Yan o. Liit na ibon. Yan. So yan mga kalapatids. Kinuha ko ng kinakay. Ako na rin magsusubo. So makikita nyo mamaya doon. Napakita ko sa inyo. And dito, itlog na naman. Yan. So doon naman tayo sa taas. Inakay na, winalay na agad ano. Kasi nga yan. Kung nakikita nyo, nandyan sila lahat ano. Yan. Yan. Ito yung anak ng checkered white plate natin. Yan, itong checkered na to, tsaka itong blue bar. Saan yung isa? Isang blue bar, asan na? Ito pala ito. Ito, isang blue bar. Tsaka isang checkered bracelet sila, no? Yan, ito naman yung anak natin ng pitching bout. Itong isa. Ito. Anak ng pitching bout yan. Mga kalapatids. Yan. Malakas. May inakay. At maganda rin, ano? Yan. Magagawin, no? Stock bird. Yan. Oy, yun. Wala. Yan. Ito naman yung anak ng basra natin. Yan. Ito. Dilawat sila. Yan. Ito yung isa. Lugar din. Yan. Yan sila. Yan. Ito ang color natin, ano, kung maaalala nyo, no? Ito yung unang kinakay natin na dinalay. Yan. Naalala nyo siya sa solo. Ngayon, kita nyo naman, malaki na. Solo. Yan. Mapagaspas ng pakpak. Solo. Malakas na't malaki na. Yan. Dito balikan natin solo. Dito rin, may inakay na rin yan. Yan. Dalawa na yung inakay dito. Isa pa lang. Ipipisa ba yung isa? Okay. Tapang na na. So yung kalapatids. Yun, buhay pa. Yan. Ito nyo naman, oh. Yan, gumagala pa siya. So siguro mamaya, pisa na yan. Wait lang, agay! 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 Tapang ng hino. Tumutuka-tuka pa yan. Tapang ng hinatan. Yan. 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 Oh. Lumalaban itong kapis. Takot. Yun. Ito yung tapang ito. Yan. Nandito rin. Meron din. Isa-isa. Yan. Isa lang. Yan. So yun mga kalapatids, ano? Tapos na tayo mag-update sa ating mga inakay, ano? So dito naman tayo sa ating mga flyers. Update naman tayo kahit konti lang, ano? Kahit bagay lang. So kung gusto nyo makita, let's go. Yan, ayan sila mga kalapatids, ano? Yan. Ito, 4, 6, 8 silang lahat nandito sa labas. Yung isa bumaba na. Ito si Negs. Yan. Kanilipat pa lang yan ngayon. Then yung isa, yung black jet sa likod ni Grizzle. Lismit sila. Yan, yan. Yan palapit dito yan. Nagharap banda dito sa atin. Yan. Lismit sila ni Negs. Pangalan naman nun, Logs. Yan. Bagong labas pa sila ngayon. Bagong nakakalipad na sila. Nakakaronda. Konti-konti lang. Hindi pa nakakasabay sa mga natin flyers na iba. Kasi mas matanda sila. Hindi mga bata pa sila. Yan. Yan. Nakatapos ang lang Ramunda. Maya-maya pagkain tayo. Papatok na tayo. Time check-in. Yung ulas natin yan. Si Dogs. Yan.
Legs. Yan si Legs. Yan si Legs. Sige mga kalapatid, ano? Yan. So yun nga mga kalapatid, sana papatok na tayo sa ating mga inakay na winalay. Yan. Yan o. Ito yung gagamitin nating chupon nila. Yan. Ito yung ginagamit kong pagsubo sa kanila. Sa mga inakay natin, ano? Sa mga bagong walay lang na inakay. Yan. Ano? Yan sila. Yan silang lahat. So simulan na natin silang pakainin. Kasi nga gutom na sila. Kumain natin itong blue bar. Ito. Ito yung ipapakain natin sa mga kapatid. Yan. Yan. Dapat mga kalapatid ka nagwawala kayo ng mga bagong inakay ng is gusto nyo subuhan sila, gumamit na kayo ng ganito para maganda yung pagkakain nila, mabuti yung pagkakain nila, and then madami yung pagkakain nila, no? So mas nang umawak kayo sa kanilang bibig is huwag nyo hihigpitan masyado, baka mabali yung tuka nila, no? Hindi pa naman yung ganun katigasin tuka nila, no? Lambot pa yan kasi nga mga inakay pa lang. Winali ko lang sila kasi nga yung ina nito is hindi ganun lumakas, hindi ganun kalakas magsubo sa kanila. Yan, sabay yung sinusa. Yan, sabay-sabay silang tatlong sinusa, ano? Pero yung laki nila is hindi ko parehas. Talaga yung mag-mismeet yung dalawa ito. Ito yung mag-mismeet yung dalawa. Yan, ito yung isa natin ito ng chill out natin. Lugar natin. So yun, pinalay ko na sila